What's up, subscribers? Let's turn this into this, but just using this. This is a slim wallet, and this is our third giveaway. And I would like to thank our 300 plus subscribers. Thank you. So, bali ito yung slim wallet na ginawa ko. Yung usual way na pagtahi ko nito is saddle stitch. Ganito yung itsura niya. And ganito yung likod. So, bali ngayon, yung gagawin natin is yung slim wallet, pero isang needle lang yung gagamitin natin. Usually, yung sa saddle stitch kasi, dalawa yung needle na ginagamit natin. Kaya medyo mas mabilis yung pagtahi and mas nagagawa nating mas uniform yung nasa harap. Although, yung sa pagtahi ng one needle lang, magagawa mo din naman yung dito sa harap na uniform siya. Magiging difference lang is yung nasa likod. Yung slim wallet na to, bali kaya niyang maka-accommodate ng 5 cards, 5 to 10 cards, and then at least 10 na folded bills dito sa loob. Ayun, medyo maluwag pa siya. So, pwede ka pa magdagdag. Before we make our slim wallet, if you're new to the channel, click subscribe, like, and add a comment. Alright, so let's start with our slim wallet. Bale, kuha muna tayo nung 11x16 na leather. And after that, kapag meron ka ng 11x16, lagyan mo ng markings dito sa side. You count ka ng 3 centimeters. 1, 2, 3. And 1, 2, 3. Bali, ito yung para sa opening mo later. Yung parang ganito na opening. Para mas madali yung pagbukas mo nung wallet and pagkuha nung laman. So, meron na tayong markings. And lagyan natin ng line. Okay. Bali, hindi pa natin ikakat yung line na to after na natin maidikit para isahan lang yung pagkat kasama to. And then after that, dikit na muna natin yung wallet. So, kung naalala nyo kanina, naglagay tayo ng line. Bali ganito. Yun yung follow natin para makat na natin using the cutter. Okay. Ngayon na tayo. And then, after that, kunin natin yung pang-hulma natin ng curve. And cut natin yung curve. Bale, yung sa cutter pala natin, para mas magawa nating mas malinis yung edges, gaya nito, mas malinis yung pagkakat mo, make sure na bago lagi yung blade. Or, if meron kang ganitong blade, make sure putulan mo siya
every use. Since meron na tayo nito, yung sa inner side naman. Bale, sukatin na lang din natin and cut na natin siya. So, we're done with our first part. Alright, so since tapos na tayo mag-cut, kunin mo na yung wing divider para maglagay na tayo ng stitching line. Kung wala kayong stitching line, pwede kayong gumamit ng awl. Make sure nyo lang na at least 0.5 cm yung layo ng space mo. Alright? Start tayo. Okay, kapag tapos na kayo maglagay ng stitching line, pwede na tayo mag-start na magbutas. Alright, so tapos na tayo magbutas. And now, we'll be doing the one needle stitch. Alright, so measure lang natin yung thread. Parehas lang siya ng usual na i-multiply natin yung length ng thread. So, let's have here. Okay, kunin mo yung needle. Tapos pasok lang natin. Yung sa usual, yung sa saddle stitch, ginagawa natin, after natin may pasok to, nilalagay natin agad yung loop. Yung loop dito, papasok agad natin. Pero since isang needle lang gagamitin natin, what we are going to do is, papantayin natin yung thread muna. Parang yung magtatahi ka ng damit. And then, kunin mo yung isa. Gawa ka ng parang knot. Okay, hanggang sa dulo. So, kapag andun na, atakin mo yung other edge. And may iwan ka ng parang knot dito sa dulo. And then, balik ka dun sa pinaka front. And dun yung ilulup natin. Para hindi matanggal mamaya. Okay? So, that's it. Parang ganun lang siya. Parang lang magtatayo ng damit. So, may knot ka dito and dito. So, bali dito, gagawin natin, start tayo dito. Since dito tayo sa likod, magkakaroon ng difference dito sa saddle stitch natin. Alright, so since ito yung harap natin, and ito yung back side, bali dito ka mag-i-start sa likod. From the second to the last, dun ka papasok ng needle. And pasok mo siya dun sa pinaka-last na butas. Parang ganito. And lagyan mo siya ng space para hindi siya papasok dun sa pinakadulo, or kahit konti lang, and double knot mo lang ulit siya dito.
Balik ka ulit dito. So, ganito na yung ending natin. So, for the first row, for the next one, para dun sa next butas, pasok ka lang ulit. Go back here. And, bali, mag-start na tayo nung parang pinaka butas dito sa paikot. Bali, ito yung magiging technique natin. So, balik ka ulit dito, butas, and then, from here, ito yung likod, count ka dito. So, likod. So, parang may space ka dito. And, from there, pasok dito. Lagyan natin ng ito. Okay, yan na. Here, so, dun sa saddle stitch, dapat dito ka lalabas. Gagawin natin, dito ka sa kabilang dulo. So, may space dito. Para magiging, ano niya is, 1 and 2 here. 1 space here, 2 spaces here. Okay? So, parang ganyan. Try natin hindi mo na ipasok. Okay, so parang magiging ganito siya. Okay. So, if you can see it, parang may space yung dito. Parang may wave na malaki yung thread mo. Okay. So, ganun lang. Ulitin lang natin hanggang dun sa dulo. Alright, so ito na yung second to the last na butas natin. And here is our last one. Okay, to end this, balik ka lang ulit doon sa last na butas and go back para meron kang pang knot. And after that, the usual scissor lang and your lighter. So dito, lighter lang din natin siya and then that's it. Okay, we're done. Okay, so tapos na tayo nung slim wallet natin. And, ano, halos parehas siya. Yung only difference niya is yung tahi sa likod. Kita niyo ba yung difference? Alright. That's it with our tutorial. And, again, if you're new to the vlog, don't forget to subscribe, like, and leave a comment. Kung ano yung gusto nyong craft, leather craft na pwede natin gawin, comment nyo lang below. As promised, ito yung third giveaway natin. And here is the winner.